na ibinabagsak, ngunit lalong namamayagpag. Ang pinakamainit na kandidato sa pagkapangulo ng Pilipinas. Salubungin natin ang ating nag-iisang pambato, ang Tigre ng Norte, ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakluan sirip ken kabailan ni Bongbong Marcos ket natangkenan. Kwalifikado ang mangida ulo pagpakentay apagilyan ni Bongbong Marcos titulbek na hamang pabileg ekonomiya. Boses City Masa Bongbong Marcos ti pag-asa, mangpalungaw ti panagbiag, narwaya marigrigat. Hintay nga dagkay kaysa, sulido a suporta. Tapnon Pilipinas, ket kuminawa. Ikaw ang presidente Sir ko. Bongbong Marcos, ikaw po ang presidenteng kailangan namin. BBM, ang presidente namin. Bongbong Marcos ket mapagwadan, disiplinado na insingpetan, maidaydayaw ti pagilyan no isot makawesan ni Bongbong Marcos titulbek na amang papileg ekonomiya. Bongbong Marcos patalor ti Ilocos, Marcos City, Marcos Sita, Marcos na aglanayon. Hintay nga kay kaysa, solido a suporta. Tapnon Pilipinas, ket